Ayan. Tibay sumisid ni Kuya. Tagal sa ilalim. At subukan natin dito sa ano. Oo. Ayan. I-try natin dito. Magano ka? Intro? Yun. Update tayo dun sa ano. Sa daan ng puntang Bacolod. Malabas dito sa bato. Tingnan natin yung tubig. Kung pwede na. Alright. Huwag kang maitra. Okay, sinama ako ni parang Jason Tenorio. Jason Castro. Dito na kami sa ano. Ayun pala, no? Papasok. Papuntang Bacolod. Yan. Alright. Get out. Sabay. Wow. Nung pumunta kami ni ano, ni Mr. Teacher, daming water lily. At tingnan natin ngayon. Maganda, daming puno. Oh. Dito sa 10 minutes lang to. 10 minutes lang? Oo. Oh, grabe pala, lapit lang. 10 minutes Wow. lang. Nakapahinga na. Sa tatay. Maghanap yan dyan. Partner, sa dyan. So yun, i-update namin eh parang Jason. Tingnan namin kung makadaan na ba yung BMW namin. Kung tanggalin na yung ano, mga water lily, Okay na. pwede na yung sigurado. Kasi ang laki ng ano, hupa ng Oo. tubig eh. Ay, hindi pa. Di pa? May tubig pa to. Hindi pa. Kahit na, dapat wala yung tubig. Dito pa. Ah, doon pala yung ano. Oh, grabe. Hindi pa. Bakit? May Nag-isa doon? Oo, hindi galing. Hindi pa mataas ang ano nito, kalsada? Taas. Yan, mababa. Kung open sana yan, Okay. kahit tatlong balik tayo dito, baka sila di pa nakakarating doon. Ah, Yung dadaanan nila. ayun no. Tagal pala humupa no? Tagal. Grabe pala yan. Grabe yung mga palay dito na nabahaan. Oo. Kawawa yung mga pala dito. Mga ka-Jason. Grabe talaga. Yan o. Yung dito naman ay ano, malapit na mamunga. Isang buwan pa yan, pwede na yan. Oo. Ito, inabot yan na ano lang. Malupit yung pala yan dito, may bangka na. Tulok na. Pumunta kami ni Mr. Teacher dito, may tubig na dito. Puno to? Oo, dito. Grabe ka sa tubig no. Oo. Ito na oh, wala pa talaga. Sarado. Ah, yan yan. Oo. Saan? Saan kayo dadaan dyan? Ito, kalsada yan. Ah, kalsada pala yan? Oo, kalsada yan. Oh, trick na yan yan. Kalsada pa. Bakit may iba parang may ano daanan na? Makadaan na. Water lily. Wala. Lapitan natin. Sige. Kalsada yan. Ano na ng water lily. Kinain ng water lily. Klase yung kalsada dito. Ayan po update. Di pa kami maka diretso. Kasi yung kalsada puno na ng water lily. Buhay yung water lily. Delikado pa. Kasama ko si Franstar. Tiyo na. Bakit doon? Malalim ba doon sa area doon? Malalim yan sa banda dyan. Tapos pag nagkamali ka, ito nagpas tao to. Yan o. Yan o. Ano? Mamaya tingnan ko dun sa Bacolod yung itsura. Kasi baka ito tuyo na. Di kasi natin makita delikado. Grabe yung malaking lilinisin. Oo. Kasi dito may tubig pa nga oh. Malaking lilinisin sa municipal dito. Oo. Tingnan natin sa Bacolod kung makadiretso tayo sa sa tulay. Doon natin yan malalaman
kung pwede na. Dapat pala paggawa dito ng to, ano. Oo. Baka na, pinambakan. Hmm. Mga dalawang di pa. Yan po. Tingnan natin dun sa Bacolod. Ayan, papunta na po kami yung Bacolod. Babae. Hello! Babae. Yo! Yo! Yan. Update tayo dito sa ano, Bacolod. Sanay na. Oo. Sanay na. Kanina pinunta namin ni Idol Franstar yung ano, dun sa lalapasan nito. Ngayon dito naman sa Bacolod, yung kabila. Tingnan natin kung saan na ba talaga, kung makakalapit na tayo dun sa tulay. Yun. Malapit na tulay. Sabihin ko na. Okay na. Lalo pag nakalagpas tayo sa tulay. Oo, pag nalagpasan natin yung tulay, ibig sabihin, lilinisan na lang yung ano, mga water lily. Oo. Yan. Oh! Get out! Alright. Parang malalim pa sa pagtitingnan niyo mga po. Mga palayan ay napakaganda. Sarap pagmasdan. Sarap kainin. Sarap tayo eh. Pero yung lawa, ay naku. Lawas ko talaga. Nakaka-problema, nakaka-stress. Alright. Na na na. Malapit-lapit na. Malapit na. Malapit-lapit. Malapit pa pala mga ka... Sisukan. Shout out! Yo! Dito ko dati nag-aabal-abal. Color na nalabog. Di pa to ano, kalsada. Dati? Oo, nung nag-uulog pa kayo ng motor na to. Ilan taon na ba motor mo? Ano to, 2017. 2017. May 7 years na. Tagal na, no? Lalo ng putik ko rito. Pero yung pamasahe nito talagang malupit. Isang tao, tinta. Ganun ba? Oo. Alright, malapit na po tayo. Mga 3 pasahero. Lalo na yung inanon tubig. Maganda pala pag may driver ka. Kapag nag-traffic ba? Kasi hindi nakatutok ka ganyan. Ganyan, no? Hindi nakakasaya dito. Di kahit nagdadrive ka, kasi yung sa'yo kasi diklats. Ayan o. Pala sila. Yan, sinagaan nila yan mga kasada ng Jesus. Kawawa naman ng ganyan. Nilangoy yan, nilangoy. Nagtatanim ka ng ilang araw, Wala nang tapos tubig dito. nag-antay ka ng mga ilang buwan, tapos biglang ganyan. 3 buwan. Tapos bago ka makaani, kawawa talaga yung mga farmers. Tapos pag lumakas pa yung anihan, maraming ani. Naku, Mababa. magmura. Mura. Pinagluloko tayo sa mga negosyante. Oo. Tapos pag tayo bumili, ang mahal. Mahal. Naku po. Wala pa talaga. Uy, wala pa rin. Yung nakaraan dito, lubog ko, no? Oo, lubog. Oo. Try natin. Okay pala. Try natin makalapit. Oo. Sa tulay. Nakapunta ka na dyan? Di pa. Hanggang dito lang ako. Kami na ulit dun sa buhat. Dami. Dami na mga bangka dito. Mga kajiso. Ano to? Mga palayan to. Dati. Ngayon. Ano na, nabulok na. Nalunod na. Bulok na yung mga palay. Mga kambing. Panghuli ng hipon yan. Oh. Malalaki, oh. Yan. Taas pa ng tubig. Tingnan mo yung kubo. Oo nga, no? Kubo palayan. Palayan yan! Palayan yan. Grabe, palayan mga kajiso. Ayan, oh.
nakakalapit na tayo sa tulay. Yan na. Wow. Ito ilog. Oh, ilog. Kaya pag lumaki, yan, sapon. Ano na? Saan yung lawa nito? Ito na yun. Doon. Doon ba yung pinakalawa? Grabe. Malapit na pala, no? Malapit na. Wow, yung mga kambing. Mga kalabaw, hindi pa makakain kagad. Hindi pa. Ganda rito. Pumapayat. Lalo pag gabi, may ilaw dito. Oo, yan o. At 10 minutes nga na ano na. Grabe, laki pala ng patag dito, no? Kaya kawawa. Ano yan, vulkan yan dati? Ano yan, vulkan? Vulkan talaga yan. Vulkan din yan pala. Iriga. Dami palang vulkan. Ano pangalan yung vulkan na yan? Iriga. Iriga. Isarog. Isarog. Ito yung Iriga, ayun, Isarog. Vulkan din yan. Vulkan din yun. Yan. Vulkan din yun. Dami palang vulkan dyan, no? Bulusan. Yan, vulkan bulusan. Dami palang vulkan dito. Yung bultang ngayon. Laki ng sawa. Hindi tayo makikita. Kita, kasama ba yun? Oh, patay na ba yan? Papatay na, akala ko buhay. Sila. Siguro wala nang tubig yun. Sana yun. Water lily na lang. Kalweli na lang yun. Kumbaga lilinisan na lang. Pwede na pala yun, linisan. Ayan po yung update ngayon dito sa May tubig. labasan. Yan na ba yan? Tubig ba? Ayan na yun. Yan na yung nanunura na sabi ko. Yan na ang pinakalas. Oo. Itry natin na babain kung hanggang saan. Pero parang kaya na. Testing, testing. Ay, hindi, mababa lang pala. Yung tao. Kaya sa ano? Subukan ko magpaa. Kung ano yung lalim. Try. Testing. Madulas ah. Madulas. Madulas sa ano? Madulas. Dahil sa putik. Oo. Sige, testing na yun. Alright. Testing. Ikaw buka. Ano yung tulay sa'yo? Mamaya. Sige, ano ka na? Yan po si tatay nang huli ng isda. At subukan natin dito sa ano. Madakol pa yung water no? Oo. Ayan. I-try natin dito. Pero mga siguro pagtanggalin yung mga water lily doon, isang linggo na pag di na umulan, ano na, kaya na. Ay, kaya na. Kasi nung tumawid ako rito, ganito yung kalalim. Pwede na. Kaso tulak lang. Kasi nung tumawid ako na pinagtulak ko yung yung motor, ganito rin yung kalalim oh. Ganito kalalim. Yung water lily na lang pala doon ang dapat matanggal. Kaya na tong persa na tawiran. Pwede na. Yan po. Pero sa mga mababang motor, hindi pa to pwede. Hindi pa to pwede. Kaso nga ang problema dun sa dun po sa dulo. Kaya di pa tayo makatawid kasi yung mga water lily makapal. Kaya hindi pa siya pwedeng daanan. Pero kung tanggalin yung water lily, pwede nang madaaran. Tulak lang, tulak. Kasi malapit talaga to. Ilang minuto lang. 10 minutes nasa site na. Hindi tulad doon sa dinadaan namin. Pag mga chill lang na biyahe, 1 oras. Kasi paikot. Daming mga isda. Mabilis din yung pag ng tubig. At kasama ko si si Idol Franstar. Daming isda oh. Dami. Yan. At yun po, update lang po ito para makita rin ng iba kung ano na yung sistema dito sa
Barangay Bacolod, Road to San Vicente, Bato. Yun. Para malaman din ng mga viewers natin kung bakit doon pa kami dumadaan, kasi napakalayo doon. Hindi pa talaga ano, kasi may mga lilinisin pang water lily. Yun. Ng isda oh, mga maliliit oh. At ayun po sa ano, madulas kasi nilumot na oh. Yan oh. Kaya kung alam ba sakaling pwede na itong daanan, siguro yung mga nakamotor dahan-dahan lang kasi sigurado, kasi ako ang naglalakad oh. Madulas po, madulas talaga. Lupit sumisid, lupit sumisid nung ano. Ano yun? Wala na. Lupit sumisid. Hindi natin ano. Ayan. At yan yung isda niya na ano, isda niya na nahuli. Puro pati mata yung tama. Tibay sa ilalim ah. 42 seconds. Tibay sa misid. Lupit sa misid. Tagal sa ilalim ng tubig. Yun lang siya nakabantay. Naka-steady siya. Tibay oh. Yan yun pa. Tara, tibay sumisid ni kuya. Tagal sa ilalim. At yan po, update lang yung ano, ginawa naming vlog. Itong vlog na to, update sa daanan. Siguro sa tansya ko nito, kasi lagi naman akong dumaraan dito. Isang linggo po pwede na siyang daanan. Pero maraming lilinisin yung mga water lily pag di na umulan, kasi mabilis yung pag ano ng tubig,
Yun lang po yung update. Kasi tiningnan ko dun sa dulo, okay naman na. Yan. At hanggang dito na lang yung vlog na to, at maraming salamat. Sana magustuhan nyo yung ginawa naming vlog ni Idol Franstar na update dito sa daanan ng Bacolod to San Vicente Road, palabas lang dun sa sentro ng Bato. Ayan, bye bye.